tayong sticker. Hello. May unggoy. Teka lang. Uy, maluwag na ngayon ah. Oh, piya. Nice! May lang ako nakapasok dito sa tunnel na to ah. Oh. Nice! Baby ang tunnel! Done! Ang wakas, narating din natin. Next destination tayo. Saan naman tayo? Tingnan natin. Uy, Cavite Police Provincial Office. Ayos ah. Tapos may mga nakapirma. Riders Wall. Sir. Oh, gundo. Ito pala yung isang viewpoint. Sagitin lang natin to. Ganda ng view eh. Oh, yeah. Ganda. Parang gusto. Pwede ito pa. Uy, may beach doon. Ayun oh. Ganito tayo. 1:02 PM. Hanap lang tayo ng pag-i-stop over, makain muna tayo bago tayo dumaretso dun sa next destination natin. Woo! Oh, ganda! Woohoo! Welcome, Moana Camp. May pagsupo. Dito pagdating dito, marami na pala dito. Mga kabahayan at saka kainan. Pwede na kayong kumain dito. Kung wala kayong dalang pagkain ha. Pero kung may baon naman kayo, mas magandang humanap kayo ng magandang place. Yung nakaka-relax. Province of Batangas, highway boundary. Ito, nasugbo na to. Woo! Sarap mag-ride! Sana laging ganito yung panahon, makulimlim lang, hindi umuulan. Chill ride lang muna. Ang pinipili ko ngayon na mga daan is yung panay-panabe para talagang nakalup tayo ng Batangas. Sa wakas, nakahanap din ng magandang pwesto, nakakain ako. Tabing dagat. Dito to sa Barangay Wawa at saka Barangay Bukana, Nasugbu, Batangas. Yan. Kung nakikita nyo, may mga cottage doon. Yung mga yon, nire-rentahan yun. Dito lang tayo sa libre.
Ito yung kaninang nasa bundok tayo na natatanong natin sa baba. Dito medyo mainit na dahil tirik yung araw dito. Pero okay lang. Hindi naman siya yung talagang sobrang masakit sa balat. Ang dami ko na kasi kanina na pinuntahan yung mga papasok. Kaso, panay may mga resort. Wala akong makitang spot na libre. Eh dito yung libre, kahit na medyo malayo. Pero habang papunta rito, meron kayong mga madadaanan, panay resort din yung mga nandito, kalimitan, karamihan. Pero meron naman libre, syempre. Ang libre nga lang, yung ganito, magtitiis ka. Oh. Pero okay na rin, di ba? Kain tayo. Yung kanina ko pandala, na Jollibee. Alas 2 na rin kasi ng hapon. Sa wakas, nakatapos na rin ang tanghalian. Tanghalian pa lang yun ha. Mamaya ko nakakainin tong ano, natitirang niya ang burger. May nakita akong isla doon. Ayun, kung nakikita nyo, yung isla na yon, yan yata yung Fortune Island. So search nyo sa Google, Fortune Island dito sa may Nasugbu, Batangas. Tingnan nyo kung gaano kaganda yung lugar na yon. Hindi ko lang alam kung magkano yung arkila ng bangka pagka pupunta doon. Sarap dito, tahimik. Karga na tayo. At yung susunod na pupuntahan natin ay medyo malapit na lang dito. At tayong basurahan. Gawa ng ating mga kalat. Buti naman dito ay may mga basurahan. Yan. Yun. Although may nakikita tayong mga kalat dito, wag na natin dagdagan. Tapon natin sa basurahan. Let's go. 18 kilometers. Time check 2:32. 34 minutes, nandun na tayo. Yung daan naman kasi dito ay dire-diretso lang. Hindi naman ganong karami yung mga sasakyan na dumadaan dito sa parting to. Itong daan na to ay ang palatandaan, ito yung barangay hall ng Barangay Bukana, Batangas State University. Ito pa yung palatandaan dito. Kaya pala nakikita ko kanina dun sa mismong beach, ang daming mga estudyante na nagpupuntahan. Lian Eco Park. Parang nadaanan ko na itong tulay na to. Hindi ko lang alam kung nung endurance, parang nadaanan ko na to. Welcome to Lian. Ganda ng daan ngayon dito ah. Papabanking ka talaga rito. Woohoo! Yun oh, ganda ron oh. Woo! Yun, umayos na ulit ang hangin dito. Sarap. Whoop! Aso! Woohoo! Malapit na tayo. 400 meters. Sana lang yung beach dito ay libre. Kung may resort or may bayad, hindi tayo makakapagpahinga dito. Pero nakikita ko naman mukhang libre. Matabungkay Beach. Pero sana itong papasok na to ay yung libreng daan. Buti tama yung tinuro sa akin ni Google Map. Matabungkay Beach. Wala nyo pa 5% yung aking cellphone mukhang di nag-charge mamaya i-charge ko sa 7-Eleven. Dito pala yung may mga floating na mga balsa na bahay. Tawag ito floating house ba? Tawag. Ayan dami inaarkila ata yan ganda. Daming mga floating house doon. Matabungkay Beach dito to sa Lian, Batangas. Okay, yateran na. Okay, larga na tayo. Sanang matulis na bagay. Wala sanang matulis na bagay na tumusok sa ating mga gulong. Narinig ko sila ate doon, yung mga naandun kanina. Narinig ko, sabi ni ate, yung parang nagtutour guide doon, 4,000 pesos pa yung arkela dun sa bangka. Ang mahal. Wala pang pagkain yun I-stay lang kayo dun, tapos dadalhin kayo sa may parting gitna, dun sa may medyo malalim. Hanap lang tayo ng 7-Eleven. At malayo-layo na yung ating next na destination. Charge ko lang yung cellphone ko at parang ang bagal mag-charge dito sa aking charger sa sa motor. Uy, may arko.
Welcome to Municipality of Calatagan. Ay! Calatagan, Batangas. Lahat ng mga mapupuntahan ko ngayon dito sa Batangas, lahat ay first time ko makarating. Kaya excited and masarap siya pakiramdam. Uy, teka lang, nakita ko lang to, Lago de Oro. Dito pala yung napapanood ko na ano, na may nagwe-wakeboarding. Ayos. Dito pala yon, Calatagan, Batangas, Lago de Oro Wave Park. Yun, nakakita rin 7-Eleven. Karamihan naman ng charging station ng 7-Eleven, meron na nakaprepare na ganito mga wire, pero mabagal yan. Meron naman silang saksakan doon. Ayun o, dali natin yung charger natin. Boss, pwede pa palit na ano? 5 pisong luma. Kasi hindi natanggap dito sa charger to, lumang 5 piso. Dito yung bago. Eh dito sa 2 yung nakalagay yung ating saksakan. Pa tayo. Iisang 5 piso. Tingnan natin. Yun. So 10 minutes yung 5 piso na hulog. So try muna natin dito sa naka-prepare na Type-C dito. Kung quick charge ba siya. Wala. Kung makikita nyo, wala lumalabas na quick charge, no? Mabagal yan. Lugi tayo sa oras niyan. Pero kung gagamitin natin yung dala nating charger, yan, tingnan nyo, dahil yung Xiaomi natin, yung Mi 11 is 120 watts, kaya mas mabilis mag-charge to. Yun o, 120 max. O, from 5%, tingnan natin sa 9 minutes. Tingnan natin kung ilang percent magcha-charge yung cellphone natin. 4, 3, 2, 1, 0. Okay, meron na tayong 78%. Okay na yun, not bad. Okay, alas 4. Bumababa na yung araw. Sakit sa mata. 7.8 kilometers. Woo! Saan ako tinuturo? Ito dito. Tingnan ko muna. Mamaya private resort to eh. E di may bayad. Ganda ng daan ah. Parang papunta sa sikretong hardin ah. Gusto kong makita yung dagat dito sa Calatagan eh. Private. Beware of dog. No parking on driveway. Oh. Tayo sisilip lang ha. Pwede. Ayun. Oh! Dito White Beach. Ganda. Uy, ayun yung tower oh. May lighthouse dun. Puntahan nga natin yan. Oh, ganda. Nakakasulo. Kalubog na yung araw. May balsa pa dito. Tingnan yung ano dun. May lighthouse eh. Thank you. Tingnan natin yung lighthouse. Ang lapit lang eh. Yun. Dito daan. Cape Santiago Lighthouse. Woo! Wow! Off-road gaming! Oh, yeah! Uy, may kambing. Ito na, lighthouse. Uy! Ano pala ng Coast Guard to? Wala lang, gusto ko lang makita. Okay lang pumunta, sir? Dyan lang po yung motor. Okay. Dito na tayo. Buti nakita ko nung nandun tayo sa kanina pinuntahan natin. Cape Santiago 1890. Ito mismo yung lighthouse. O yun yung nakita ko kanina eh. Tapos biglang gumulat sa akin to, helicopter oh. Ano ba to? Mukhang nga okay pati. Paliparin ko kaya. Ayun, naparin ko. So, merong entrance fee na 50 pesos and hanggang alas 5 lang pala sila kung pupunta kayo dito. So, ang oras natin ay 4:28. Meron pa tayong ilang minuto para pagmasdang mahigit ng lugar na to. Yun oh. Dito mas tanaw na tanaw yung ano, yung dagat. Calatagan, Batangas. So pinagbabawal din dito pala na umakyat dito sa mismong lighthouse kasi marupok na yung mismong hagdanan. Pwedeng pumasok naman sa loob nito. Tingnan lang natin. Pero hanggang buka na lang tayo, nakakatakot, solo lang tayo eh. Tingnan natin yung loob nito.
sira na yung kisame ah. Uy. Merong ano ron plug pole. Ito yung mismong pinto papasok dun sa mismong lighthouse. Paakyat sa taas. O dito kayo mag-challenge. Isang gabi. Isang buong gabi dito kayo manatili. Ayun, nandun yung motor natin. Ayos pa na rito eh. Nakita ko kanina dito na parang ilaw. Siguro yun yung sa mismong lighthouse, yung sa mismong taas, yung ginagamit na ilaw. Ito, pakita ko sa inyo. Ito yung ginagamit sa mismong lighthouse. Oh, ganyan pala siya. Akala ko kanina washing machine. Yun yung pala yung ilaw sa mismong tok-tok ng lighthouse. Ayun. Oh. Ayos. Ganda. Ayos dito ah. Tingnan natin kung saan yung next natin destination kasi magdidilim na. Kung saan man yung next natin, baka doon na tayo maghanap ng tutulugan. Philippine Coast Guard. Woo! Ito yung masarap pagka nagra-ride eh. Kahit anong destinasyon, kahit saan kadali ng motor mo, pwedeng pwede. Di ba? Okay. Woo! Okay, balik na tayo ng main road. Ayan, Cape Santiago Lighthouse. Kung gusto nyo puntahan to, dito to sa may Calatagan, Batangas. Balik tayo dun sa kanina mga dinaanan natin. At yung susunod nating pupuntahan ay 33 kilometers, Balayan Baywalk. Na-search ko lang eh. Baywalk lang siya, kumbaga dadaanan lang naman natin. Pero yung pinaka isa pa nating pupuntahan is yung Mount Gulugod Baboy. Matagal na sinasabi sa akin to ng Hot Team Calabarzon na napuntahan daw nila to at maganda. Nasa 91 kilometers. Sana abutan pa natin yung paglubog ng araw, yung sunset. Yan na nga. Natanggal na naman. Holy shit. Wala nga nangyari sa hamburger ko. Ay, naku. Makakain pa naman yan. O, mamaya ka nakakainin. Ayoko muna kasing itali kasi lagi ako may kinukuha dito sa loob. Yung baong ko, kumalat. Buti hindi sumama doon sa pagkakalaglag. Yeah. Late na nung makakita ko yung lubak eh. Let's go! Habulin natin yung paglubog ng araw para maganda yung makakita natin. Woo! Ride safe! Okay, pabalik na tayo. Balayan, kakanan tayo. Kasi itong Calatagan, Batangas is dulo na to. Wala ka na talagang lulusutan dyan kundi bumalik ka. Malapit na, 1.9 kilometers na lang pala eh. Bilis natin ah. Bakbak na bakbak ah. Uy. Ayos ah. Gaywalk talaga. I love Balayan. Ayan, kasulat. Yung susunod natin ay Gulugod Baboy, 58 kilometers, 1 hour and 40 minutes. Wala, di na tayo abutin na doon. Paglubog, dito pa lang lubog na yung araw niyan. Di na natin naabutan doon. Sigurado madilim na. Ito siya, dito na muna tayo. Chill lang muna tayo dito. Ganda ng view. Hangin dito. Yung nagbumabalentong-balentong na Jollibee natin, yung parang kakainin. Puta. Napakalakas ng hangin dito. Sarap.
Doon ata tayo nang galing eh. Yun yata yung Kalatagan eh. Pag ano no, bumalik tayo pag ano. 6:04 PM. Ayun, lumubog na yung araw. Pero medyo maliwanag pa dito sa Balayan. Bibili muna ako ng makakain ngayong hapunan. Tapos, ay hanap na rin muna ako ng matutuluyan dito. Yung mura lang syempre. Kung abot kaya lang. Alam ko may mga malapit dito na pwedeng tuluyan na ano lang eh. Yung mura lang. Overnight lang. Isang gabi lang naman tayo eh. Ayan. Sa wakas nakakita na ako ng tutuluyan ko. Ayan. Albes Lodge. Papasok siya tapos parang dulong-dulo siya eh. Panay tubigan yung mga dinaanan ko. Okay naman dito. Kasi kung pipilitin ko kanina na idiretso natin hanggang Mount Gulugod Baboy, eh wala na rin tayo makikita kasi padilim na. Kaya bukas na lang natin ipagpatuloy yung ating Batangas loop. Ayan, ito yung itsura ng aking tutuluyan ngayong gabi. May aircon, malambot na kama, TV, and higit sa lahat, may signal. Tingnan din natin yung CR. Oh, maayos ang CR. All goods na to for 900 pesos for 12 hours. 640 daw yung out ko eh. Mga siguro 430 or 5. Lalabas na rin naman ako, i-out na ako. Para pagdating natin ng Mount Gulugod Baboy bukas, pasikat pa lang yung araw, nandun na tayo. Maganda, di ba? At buti na lang pala, bago ako pumunta rito, ay bumili na ako ng kakainin ko. Niredeem ko na yung isang chicken joy at saka burger steak. Buti naman, may laman pa yung aking thirst na inumin, oh. Tignan niya asawa ko, naninigurado na wala akong kasama. Oh. Naninigurado. Oh, ayan oh, tingnan mo. Oh, wala na akong kasama dito. Ano ka? Ikot ng 360. Paano ikot ng 360? Oh. Umikot ka ng 360. Oh. Tapos ay bakit mo hindi mo inaano sa isang side? Teka lang, nakasaksak eh. Oh, tanggal ko na. Ano lang ako, short. Naka-short nga ako, kulit na. Naninigurado ko lang niya. Oh. Sa banyo. Nyate. Oh. Siyempre parang may lumipa. Nagulo ka ah. Ayun dyan to. Charis lang. Ikaw naman ito-uto. Nagulo ka. Ano kinain mo? O di Jollibee, ayan oh. Ay, kamusta si Jack? Birthday ah. Ay, Asan? tulog lang. Tulog. Kumain na yung mga yan? Hindi talaga ikaw si Jack. Tatay mo si Jack, coffee. Kumain na ba yung mga yan? Hindi naman ikaw si Jack. Tatay mo si Jack. Jack, tawag ka tadi. Jack, happy birthday. Happy birthday to you. Ha? Maaga ako bukas. O di pagkatapos ng ruta ko. Hindi mo napuntahan? Ewan ko. Sa list mo, ah. Tingnan ko eh. Paikot ako ng Batangas eh. Iniikot ko eh. Ay, nag-enjoy ka naman. Di umulan. Hindi naman namulan. Okay lang. Basta sige na. Papay nga. Love you. Sige na, sige na. Tatapos ko naman nood ng vlog ni Kuya Boy P. Kaya ano naman kay JM, yung kanyang unboxing ng silver play button. Paano? Kita-kits tayo bukas. At maaga-aga tayo. Ha? Ewa.